sa comeback nyo, you're no longer managed by your previous agency. How Sinabi does na it ba? feel that you're self-managed? Sobrang saya. Oo. May challenges, mahirap, pero parang mas fulfilling siya kapag, alam mo yun, pag may ginagawa kayo, mas fulfilling siya. Tsaka syempre yung sisihan sa amin na lang. Nakakatuwa po kasi parang syempre bukod po sa kalayaan na pakiramdam, bukod sa freedom, sige, sabay tayo, one, go. Parang gusto mo kasabayan. Hindi, bukod sa feeling na parang malaya ka na. Syempre, alam mo yun, nagiging open ka rin sa lahat ng bagay. Parang, ganun pala yun, ganito pala. Kasi meron na po rin po kaming team. So parang sila nagsasabi sa amin, hindi, dapat ganito. May taga-correct na po sa amin, hindi dapat ganito gawin. So kami, tama. So bukod sa, alam mo po, nag-grow kami as artist, nag-grow din kami sa business. Parang gano'n. Well, of course, kahit ngayon, parang timitingin din kami sa future. We want to nurture talents and that. So, talagang mahirap. Meron na kaming meeting na pinakamahabang meeting sa buong mundo. Actually, meron po kaming isang buwan na puro meeting po. Kami po yung company na, with the, longest meeting in the world. Parang gano'n. Ayun po, masaya. Masaya po. Happy po kami. Talaga kami. Wala po kayong masabi. Sobrang blooming niyo po, dahil po Masaya yan po sa kami. self-produce na po kasi siya. Talaga. Meron naman tayo mga Pilipino eh. Kalayaan! Okay, so, since nag-comeback kayo, your song is really going viral on TikTok. Yes. Diba? And yung support ng K-pop artists, the other K-pop artists, sobrang talaga like, for me, nakaka-overwhelm na halos lahat sila. They're Totoo. dancing to the song, Totoo. they're posting photos and videos of them jamming to the song. How does it feel? Sobrang syempre, di ba? Parang yung movement talaga nagkakaroon ng unity. Kumbaga lahat sumasama rito sa ganito kahit, kumbaga, kasi nakita ko sila rin yung isa sa mga nagsimula ng challenges. And parang nakaka-overwhelm na syempre kami minsan hindi namin lahat nakikita yung bago, pero lahat sila parang try nila na gumawa lagi ng TikTok, minsan hindi lang isa. And syempre po natutuwa kami na nagkakaroon ng ganong, kumbaga, interaction with everyone. Masaya. Well, Parang hindi ko na ma-explain kasi bukod sa kanila, meron din kami mga idolo na talagang, yun nga, katulad na sinabi mo sila Chachi. Hindi ko po alam kung kilala niyo yun, pero idolo po namin yun. Kanina nga po si Sir Wawi de Guzman meron siya TikTok. Seryoso? Si Sir Wawi de Tingnan niyo po, sobrang nakakatawa lang. Unexpected And yung mga- kami po, pag naglalabas kami, hindi rin kami nag-expect na, alam niyo po yung malaki. Kasi parang gusto namin na, do not expect na talagang lalaki. Para hindi rin madudurog yung puso namin, parang gano'n. Pero seeing na talagang namamayagpag yung gento, nagtitrend pa. Hanggang ngayon ba trend? Oo, super. Sobrang nakakatuwa. Yung excitement na ilabas yung buong pagtatag. Sobrang, parang gusto na namin, ayan na, pakinggan nyo na lahat para... Ayun po, sir, open niyo po airdrop. Hindi nga. Okay. Go to the how you did the song, how you wrote the song. You wrote the song, Apo. right? And you produced it with your brother at saka Si Simon Sir Servida. Yan. Yeah. How was the songwriting process like for you? Did you ask them? Did you ask everyone kung For this one, for Gento? Opo, meron dyan, may process po yun. Kuwari, let's say nakagawa ko, tapos madidinig nila, oy, mag-add ka ng ganito something, may madidinig ka mga comment. Siyempre, pinapakinggan ko rin po yan. Pero, most importantly, kailangan po laging yung kuwari, let's say, meron pong timbre kasi yung mga boses ng mga tao eh. And for me, eto, kaya ako ginagawang ganun kasi nakikita ko yung strength nila doon. Kaya ako po ginagawang ganun. And even Ken, kahit nasabihin ko na malalim na yung malalim boses nito. Pero pag kinanta ni Ken, nagugulat ako kasi parang iba pa yung ginagawa niya eh. Nung ginawa ko, parang ganun na i-imagine ko. Pero nung ginawa niya, parang mas malalim pa pala, mas rich. Na hindi ko madidinig na sa sarili ko lang pag pinakinggan ko yung demo na ginawa ko. So, parang doon talaga masasabi na yung dynamics ng boses naming lima. Even Justin, yung pagsigaw niya na, ingay! Talagang pinupush ko siya. Nakakapagod po yun. Kaya ako sa TikTok pagkakatagan ko. Yeah! Ano po, sobrang na-proud po ako dito sa nagawa namin to kasi dito talaga makikita mo na talagang
yung improvement ng bawat isa and yung extra effort to do something na hindi sila komportable. So, ayun po, masaya po ako na ganito yung kinalabasan. And syempre, thank you rin kay Sir Simon kasi nung ginawa ko po to, hindi po siya beat. Ginawa ko siya chorus muna. Kasi may nadidinig ako na parang ganon. Tapos ginawa ko yung chorus, tapos doon po kami nag-build ng mga parang ginto, tunog ginto. So nag-incorporate kami ng mga pickaxe na tunog, Mining. mga metal, mining, mga bagsak ng lupa, boom! Saan mo nadidigyan mo? Ayun, yun, kaya po doon na-build yung ginto. Saan Sobrang mo masaya. Yung Imagination. Hindi ko po alam parang siguro po, alam ko, hindi ko alam, baka mamaya sabihin, baliw ako. Pero, minsan po, meron Ganun certain, okay lang yun. Pare, magkakape ka lang. Tapos may madidinig kang siren ng, Ambulansya. ng ambulansya. Parang may madidinig ka agad melody na pwede mong i-record agad sa phone mo. Tapos, incorporate mo in the future sa mga songs mo. So, ganun po yung naramdaman ko sa Gento. And, masaya po ako na talagang mamayagpag yung kanta. And ano yung nafe-feel nyo kapag, dahil ganun yung songwriting process ni Pablo, kapag Ako pa minsan natatakot na. Hindi, joke. Hindi, joke lang. Siyempre po, ano yun eh, it's a creative. Amaze, Ah. actually, opo. Kasi parang iniisip ko po, parang kung isipin niyo po, yung pagsulat ng kanta, parang baka medyo madali lang kasi sobrang daming gumagawa ng kanta. Pero pag you look deeper po na, imagine 5 po kami, iisipin mo yung timbre ng bawat isa, yung pagkakasunod-sunod. Kasi siya rin po yung nagbibigay ng parts namin sa kanta. Parang yung 6 na kanta yung ginagawa mo, yung instruments na ilalagay. Parang nakaka-amaze siya na paano mo naiisip yun ng sabay-sabay, paano mo nai-imagine yun. Kumbaga, talagang mafe-feel mo yung hirap and yung parang kung gaano niya kagustong gawin or mabuo yung naiisip niya. So ayun po, talagang nakaka-amaze and nakaka-inspire din na parang gusto ko rin gumawa ng something like that. Ayun. Tsaka hindi po for himself. Kumbaga para sa group talaga yung ano niya. Kaya po parang doble ano po yun. Parang iba talaga. Ibang kalibre. Ang gusto ko lang din i-share kasi syempre pag gumagawa ka ng kanta, 5 yung kagrupo mo eh. Ay, 5. 4 lang kami. Ang lima lang. Parang ano eh, Pwede yun nga naman. po, nakwento ko na parang nung pinapakinggan ko sa sarili ko, ang bland talaga. Kasi naiirita na rin ako sa boses ko. Pero pag nadinig ko talaga na nagsasama-sama yung 5, yung dynamics po talaga namin. Iba. Sabi ko, bakit ganito? Pag ako lang kumakanta, pero nung nadinig ko na sa amin, parang doon talaga nakikita yung talagang personality or kung paano ibigay ng bawat isa. Hindi mo masasabi na mas magaling yung isa sa isa eh. Kasi everyone has their own strengths eh. Pagdating, yung kay Ken, hindi ko naman kaya gawin yun. Yung kay Josh, hindi ko naman kaya gawin yung ganung boses. Yung kay Stel, kakaiba to. Kahit na pag sumasayaw, yung adlib, ako po hindi ko kaya yun eh. Yung kumakanta ka ng nag-a-adlib ka tapos sumasayaw na napakataas. Napakahirap po nun. Tapos si Justin na mabait yung boses. Madidinig mo, Boyfriend naman ng buhay. Naingay mo, ang ingay sa TikTok. Ang ingay sa TikTok kasi nag-iingay. Lagi mo madidinig, kakanta-scroll mo. So, I'm very proud na kaya po namin gawin yung mga ganong bagay. And yung mga basta, alam nyo na yan. Ayun po. at this point, you're 4 years in, doesn't it get boring or tiring? Tiring oo. minsan. Pero boring. Boring hindi. Maraming action masyado nangyayari sa buhay namin para maging boring. Ano siya? Actually, ang boring nga na ang boring eh. Parang ganun. Ang boring na pag walang ginagawa, pag walang nangyayari, walang ganap, doon siya Pag wala yung nakaka- ginagawa, nakaka-boring Oo, talaga. yun. Pero for now, very exciting yung mga nangyayari ngayon. Very exciting yung mga ginagawa namin. Okay, gano'n naman. And siguro po sa team, kasi diba yun nga po, meron na kami sarili team. Nakakatuwa kasi yung facing ng paggawa namin ng music and yung contents namin, before, medyo mabagal. Hopefully, since meron na nga kaming team na sarili namin, mas mapapabilis. Kasi nagre-reklamo na kami dati na, may perform na naman natin yung same song. Gusto namin na bago naman yung ma-perform namin. So, yun, siguro pwedeng mag-abang yung mga tao na mas rapid Sunod-sunod. sunod-sunod yung mga contents namin ngayon. Mas mabilis namin maipapakita kung ano yung mga bago na handa namin, yung mga ganun bagay. What is something na ngayon nyo lang ginawa sa Gento? Sa pagtatag? Sa Pagtarin mo yung pagtatag, truck. Ay, isa yun. yung isang track. Kahit sa promotions? Sa pagtatag? Sa, Ito po. Nag-green na tayo dati, hindi pa no?
Yun. Guerrilla lang Una dati. po yan. Guerrilla marketing. Even yung concept yung genre, R&B. R&B, yun. tama. May R&B kami Yeah. for this EP na medyo mahirap ang hugot na hindi mo alam kung saan. Kasi nung mga previous namin, parang lagi kaming parang gagira kami lagi. Hindi, yung, sa- yung R&B kasi na sinasabi mo, mature kasi yung hugot ng dalawa niya. Mature kaya super challenging siya for Even the dance. Oh, Even the dance. yung actually nga marami nga tong marami kayong pinagdaanan for this EP. Maraming adjustment, maraming new learnings, marami pong nangyari talaga. Na makikita nyo sa pagbabalik na. Na makikita nyo po sa mga video releases po namin. Siyempre may mga content kami. I-mention yung love song kasi parang super tagal na nung last na love song natin. And Ako wala sa pa EP. nga kami love song. Actually, yung love song po namin. Broken yung mga earlier songs natin about love. Yung love songs namin ngayon, yung mga hidden gems namin. Hidden gems namin Oh. for this EP po. Nalito na lang din siguro yung mga fans kung bakit wala kami love song lagi. Pero kasi po ako, actually madami na kasing love song sa Filipino industry. In the whole Sa libang mundo maraming love song. Siguro mas naghumuhugot ako dun sa story namin. Experiences. Sa experiences namin. Kaya wala masyadong love song. Pero for this EP, yan meron po. Yan, magugustuhan nila yan kasi gusto ko rin eh. Talaga. Oo. Ako, yun ang favorite. Ang ganda. Talaga. Parang yun. Hindi mo kami... Bakit niyo today na-release yung manifesto at bakit kayo nag-release ng manifesto? Trip lang. Lalaw. Bakit may manifesto? Kasi may makapal eh. Siyempre may Manifesto! Well, Ano? siguro kasi po sa mga previous albums namin, meron kaming mga notes doon, kumbaga, na parang si Justin, maraming salamat, parang ganon. Pero this time we made it as one, na parang ano yung gustong sabihin natin as a group, or ano yung gusto sabihin ng buong team natin para maipahayag natin ng mas malakas yung gusto natin ipahayag dun sa pagtatag-EP. Kaya gumawa kami ng manifesto. Ito yung promise namin na gagawin namin, and hopefully na dun sa gagawin namin talagang ma-inspire at ma-motivate yung mga tao na sumunod or mas maging matatag or mas maging gawin pa yung gusto nilang gawin sa buhay. So ayun po, kaya naging manifesto.